Yeah, yeah, yeah. Make 'em dumber. We oughta get 'em smarter. Baby, take my order. The only shark that swam in here, no water. Got your daughter doing things you don't think she oughta. Got the order to slaughter any ass like that. You know how to lonely act off the cognac. Brainiac with maniac Mac Kid. Down to get this out of town party crack in. Hum me back in so we can smoke a dub. Down to bump all these freaks. First round goes to the left Jabad. By the way, judges for tonight, Aser, Makata, Arcade Tech, Range, J Black. First round for the left Jabad, Bira! Uy, sabang na dancer ko ha. Ito, nakaingon ko nga love ginagawa ang hip-hop. Kaya nito nga, dyan ko diri karong gabi yung una, bisag tipping na ko sa asap. Kita una sa tanan mo, guys ako. Happy New Year din ninyo, Disciples of UB, Rapolo, o labi na sa Sirotrito. Uy, Migo. Happy New Year ni mo. Malipayong way kahatlok sa pagsukol na ko. Nakakaon siguro kag buayang barbecue. Wala niyo sa mahadlong na ko kaya kahadlokan korpyo. Akong punto bata nakikaparan ako. Alkansi ka kung usutag bar nga hubo-hubo. Ako kumusot ko Francie up. Ako makasot ko VIP pa. Siya magpabiling sa gawas. Maaan pagkag nagpaabot sa imong inahan nga nanginda sa iyang lawas. Bitaw kung sa pabuto ang akong mga linya murag sardinas. Ang impact, gusto ang impact, tibuok binyo. Pero iyang mga linya murag bigala nga upas. Bata kay malingaw nimo. Bitaw. Kabaw ko ang imong usa sa imong New Year resolution nga mapildi ko. Akong tambag ni mo itong may pag-imo mong papusta o gluto na may posibilidad na mapildi ko. Dili sa kong mabalaka kung iya kong mapildi. Kaya lagi bata na kay kaparanako akong kahadlukan DSWD. Dawat tapak. Pildi inom! You know? Whew! Ano sa'y pasabuti mo na, nagsulo mo ka grosaryo? Akong pangutana, nagabaw ka sa 15 ka misteryo? Malaman simbang gabi, ano nagkaan ka grupo? Hino pa yung simbahan ng binyo? What the fuck time? Time! Round 1 para kay Crooks. Yo, shout out tayo tag Rams Bupil. Kung sa akong mga kauban, kung sa akong uyab, Jerez na. Yo! Yo! Everybody listen to me! Na ako'y bagong strategy. Hinahinayon lang na akong sulti para klaro akong magpildi ng pinisti. Di na ako magpas kung ikaw kung kontra igor ko gakas-kas sa mong energy. Sa mong fantasy ang magkontra si Crooks at King na Diddley. Ay lang pag-expect pe. Kaya pre, kaya magadaog ka na ako, imposible. Ayaw ko nag-simple rhyme rin, kaya gituyo ko na para sa mga taong hinay maka-G. Mura na gulog na ata sa TV, pero pag tanaw nila nato kay 3D. Kaning dula, abidyohin, ipagawa sa sinisiguradong linyahan yun eh. Kaya mo na ninyo ipaabot, flip top batang versus Looney daw bagusin. Yo! One and mercy, pasalamat kayo nag-abot pagkat New Year, pre. Whole year ka mag-anto sa kong garote. Starting this January, ipahunting ti kami Suwari. Kuhaon ako ng kasi-kasi para bukon ni February.
Wala na Good Friday, nag April 3, lamunon tayo sa kung pag-unawa, whole day, diretso black sa Saturday. May 1, ulipuno na ko imong family. Ang June 12 ay yung pag-happy-happy kay sa ako dito mo Tagalog Independence Day. O ni August, patagamtam mo tiga Grand Bolocos. Kay adlaw na sa mga pakahiro, maglagod jud ka na para nimo mong kaning adlaw. August 31 patay na ning bataa. Dili pa riyan ni Rizal nagpusin sa lunita, mas espesyal ni mo kay guwapo man ka dahil unti ka sa outer space na nighttime bomb dala. Countdown 3, 2, 1, boom! Social, di ba? Makita ka na mo sa TV pa, yung satellite pa. O ayaw na lang palag. November 2, di ko makontento, kulatahon siya mo na kung kalag. O kinigtas ko, magkuyupi sa uyab ni mo. Mag-ihaw ni sa iyang bao para sigurado mo dako. Sigurado makagawas si Kristo sa iyang BOTO. Ug New Year na kumaman na siguro mong nansap ko magpaputo sa inyo. Usa ka libong superlolo ay putang tagsa sa ulo sa may puto. Hurot ang pamilya nimo ma-extinct mo para sa langgaw na dudo. Ug last usbon ako. Hulir ka magantos, tamakan ng perme sapatos, sa liog kahuktan ng pagos, maghapdos mga lapdos, karapdos sa bunal na ko na di maupos. Sa last na kong banat, panguros ayaw sa dunggan ipalpos. Bata na ko din sarap, samtang ikaw papitos. Adios! Time! Round 2 para kay Dalab the Band. Wow! Ano na to? Dong, pasalamat ka ako yung nakontra. Kung di pa si Dalang Dabat yung nakontra, min-ibin ka ka? Dong, sa pangalang, pildi na ka. May pag-imulay instag bagino pa kay pag-asa. Kagis mo ba? Sa nagiskot pa kaguyab? Nangambog biyak. Siya, natin. Nangambog ka ng virgin na umuyab. Ay kung ilarado. Kay walay sigrito nga matago. Kay paggayat na mo, virgin pagkabo. Nakauyaw ni siya, iyarang textmate. Nanghambog pa siya, guwapa kayo sus gagamit. Banto na ng lagsan sa iyala, pasulubong ka na helmet. Oy, speaking sa nung ex. Day, nasa ex, day. Nakik-text ko siyang ex na lami og lawas. Mapasahon ti ka sa iyang text. Mong gibuhat ka na niya kay bahok kay taglawas. Pero, usa ka tuig sa siya standby if I'm not mistaken. Oh, English ha? Usa ka tuig sa siya standby if I'm not mistaken. Kaya naglisudyag pa nga flight kung siya yung NBI, sige kahit. Kapuha niya ang NBI, nasakpa niya ang technique. Mao di ay. Dito NBI, nilinya, nagsulok na helmet. Wow! Kung si kalayan si mungan o pangan, i-differentiate. Ako pasabot, lahi-lahi ang tayo, differentiate! Eh, bata rin siya, mag-school ng animation. Kung sa animation ako si Hikot sa How to Train Your Dragon. Muna akong dragon! Dragon na kubalon! Kaya ako may trainer niya, tudluan niya ako siya. How to clean your ingrown. Oh my. Wow. Bilib ko ni Mucho eh, smart ka manabit. Ay kung ilalatyon ka sa hapimatan ni mo kabalik. Surprise mga ka, kung sa yung rhyme sa mga Crocs at si. Ako murag, para na
siya si Crack! Time na patay. Time! Round 2, barangay Crook Aksi. Yo, basta rapper na hapit na mapilde, magpakatawa. May pagmuad ko ka sa gawas. Kuya mong innocent loko, pagtula mong duha. Uy! Gusto mo generic? Ay kabila ka tagaan, teka. Daghan kayo na sa mua. Pakanon pa teka, ang gamiton akong kutsara kay pala. Kanang hitsura ni mong butoy-butoy, mura na abnoy. May pagmupauli na ka sa inyo hanoy, kanubog na kang panuway. Yo! Asa istugan niya? Mura ka ambot, wakong kaila. Mura ka katong nagpauso sa hashtag Poke Problems. Kabantay mo? Hashtag Poke Problems. Ay po piniling. Kay mas mubilig pa mo ni Bonggir sa imong fling. Yaw words. Ayaw ko bala ka nag-freestyle na ko round 2. Kay wala ko nagsulat. Kay busy kay ko. Kay daghan kayong ambot na ni. Basta imo na ng round 2. Fuck you. Time! Round 3. Galak the bag. Kaya kinagisgot mo siya innocent loko. Wow! Giunahan ko mo! Ay, nakoy love story. Kilig to the max. Kabaw mo nagdiktit sa nilang innocent loko sikreto. Ay mo ka siya. Ano ko na sa SM na nanawag ay max. Sa doon sa gipagawas sila sa guard. Silang doon gipagawas sa guard. Si Crocs ni React. Mo na kay wag isunog ni Loco ang glasses ng IMAX. Mao to pagtadaot ato ang duha ng LQ. Few hours to go, si Loco gipasaylo. Gikan sa LQ, gibalik yung in Queensland, ditso. Wala ko istorya, ang title, Lovers and Two Gangsters. Wow! Love each others. Pero mag-isgot again. Kung sa NBA, yung idol si Kobe. Kabaw mo yung idol si Kobe. Lagi. Pero mo kabaw sa yung happy. Lima kalaki, matagabi eh. Pero first time in history. Pero mo kita good boy nga magpalubi. Wow! Pati membro sa kasaswag. Isa bulan siya swag, swag ka no? Di bitaw? Di mo siya membro sa mga hip-hop, membro mo siya sa clan. Nay Black Widow, Guns N' Roses, Crocs at Sea. Char! Time na yun. Time! Round 3, barangay Yo! Crook Aksi. Ako naman yung magpuputok mga nuclear lyrics. Sa kang-grabe radiation ng effect, magkatagpigong pyro sa di matampalan ng vaccine inject. Ako ang modernong teknolohiya na ipaandar o automatic. Ang old stock na puranin mo ayaw na lang pag-expect. Kaya dalir kay ganda akong ma-evict. Utok na high-tech, papanaktik, kulastik, pumitik sa kontra, makapanik, dulaar, take, tik, will kick, your tik-tik, musintit, mong tik-tik, sampag-sampag, sila sa trupik, karoon di matangtang yung patik. Pabilo ko kabantay ka bars nung nasagol generic pero ang energy ito kinitintig mong what effect ka ng mga epic naman ang mga banat kabalo ko nung na-academic akong gabi una para magkalak sa kung saon mong banat kung ako makahunat, makalang at makabugat makapaugnat mong di katapat kay maayo naman ka sa pagtila o lagong na parat-parat. Yo! Isip taga-bukid pakit-on ka mo sa or pag-iyaw sa mga unggoy kiat lamay akong recipe mo nagluto sa restaurant na sikat. Panitan ako ng ungguya, birahon ang ugat. Tungod sa kasakit
makasyagit o kahat, magpamaak ang mata, mampudlat. Pero dili na ako nito ngayon kay kapalo kong igutom na mo. Isorb na ako ninyo ako ang recipe. Tawagan ni Monkey Delici with fuck you by Crooks at Key. Lami. Yo! Sakit akong tira murag na kabeso. Sa sobrang kataas na akong abot na akong ploto. Sipa pa ko sa pinakakusog na pabuto. Kaya ako, ang rapper na gikan pa sa Ehipto. Tawagan ko pero kaya di kang mahipno. Ipaihap na ko nimo ang balas sa disyerto. Kung dili ko makontento, ipaturjak na ko nimo kung pinuhin nga hipo. Yo! Kung 032, Zeus, Maki, Makata, Master, sa battle salamat. Kaninyong ipakontra na ko, gitakigan, gataki, naghilanat. Kabalo bang inanang bang wala nang akong sulat. Usaram nila sa mga rapper ang magpakatawa na kay Nacho. Na nagkiat-kiat. Tayo! Time! Judges! Judges! Dito ka nagtiyog, Migo! Ano mong karoon sa rehan ka ng bingo-bingo? Isa judges. Jibla ko, judges mo ni. Judges. Ako lang, nalingaw ko. Akong gihatag ang round 1 ni Dalamdaban, round 2 iyaga po round 3 ni Crooks. Nalingaw ko. So nindot ang giandam ni Crooks. Nakuan lang ko kay lag. Okay ra si nindot silang gawa pero di Dalamdaban. Ako. Dalamdaban. Yeah. Round 1 kang Crooks, round 2 kang Dalamdaban. Sa round 3 kay Murag buwangan si Kuan. Dalamdaban pero Crooks. Una? Dalamdaban versus Crooks. First round, nindot ang gibanat ni Dalamdaban. Pero off short siya. Mas taas ang nabanat ni Crooks ato. Although, may mga grabe kalikon nga punchline nga kwan. Pero muna shampoo na siya kay game. Then sa Crooks ato sa first round, Ritzo mo good. Although, naghan sa punchlines na yung mga punchline. I-set up niya sa kada bar. Nayoban na per kada rhyme. Then sa second round, dito na, bisag although dili kayo diretso ang kang Dalamdaban number of punchlines sa pag-effective sa kanang crowd iya sa second round. The third round maurag pa ng sa second round na to na stumble si Crooks choke. So it's obvious ka ang Dalamdaban sa second round. The third round okay kang Crooks diretso pero pili ka man siya sa number of punchlines sa mga gipagbuhian ni Dalamdaban. So round 1 Crooks, round 2 og 3 kang Dalamdaban. So Dalamdaban. Wala pa. Kapay kuwang mo. Ako bay. Yo, bay. Grabe bay. One ako masulti sa akong naong. Gwapo kaya ako kayo. Bridge Day, pinakagwapo sa Flip Top. Shout out 7 Kings. Shout out sa sponsor. Shout out ni Sus og ni Makataki og ni Maki og ni Rinchki og ni Asirki og ni Ponggirki. Bitaw ka na. Bitaw ka na. Akong buto kay ni Crooks at si 1 and 2 kay Crooks niya. Round 2 kay Crooks round 3 kay Dalamdaban. Mo kay nag-choke siya sa round 3. Crooks at si shout out ni Don Black, pinakagwapo ng cameraman. Mura bay. Crooks. What was sa mga judging? Ano na ako kay, kung basihan mo sa jokes daw, kung sa overall performance, Dalamdaban, na may mga bars si Crooks pero ang pag-deliver niya, murag, hinday ra kayo, sayang iya bars, para sa ako Dalamdaban. 3-2.